Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na. Sa bright light sumama. Isang paniniwala. Sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM 91.9. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Bright FM. Friends tayo. Sa 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM Friends tayo. DWBL-FM 91.9. Maya paabak po kakaluguran, iniing public service advisory ning kakatamong radyo. Ing radyo ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Ako po, Ichinchinugid, ing kayong kakaluguran, aakayan tabe po nganing kaorasan. At kaya betala po, rening kakatamong kakaluguran ne, ibat po keniking Pampanga Provincial Explosive Ordnance Disposal and Canine Unit. So megita na la rin pong bisita keni, pila na pong ukdo itan pilang episodes na po. At ngeni makasundo pa mo rin po yung kalalang pamamya impormasyon regarding po karening importanting bagay dapat tamo po nga balo in terms of bomb threat ne po na para po king kakatamong security. At bayo po yan, nuwatin kayo pong buring ipayabot kaniking kakatamong programa, greetings or kutang po. Malyaryo pong ipadala king kakatamong text line numbers 0918-351-8282 para po king smart. King Sun Cellular 0942-357-4268. At kakaluguran, mag-subscribe kayo po king kakatamong YouTube channel, ing ASF Radio Station 91.9 FM or www.youtube.com/c/ASF Radio Station 919 FM. Paki-like and share na rin po ing kakatamong Facebook page, ing Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM or www.facebook.com/official.asfradio. Paki-follow mo rin po ing kakatamong Twitter or X account at radio_ASF. Antimurin ing kakatamong Instagram at ASF Radios. At para po karingke kayong advertisements, you may send your inquiries at asf.radio.mktg@gmail.com or contact 0949-609-5478. At kakaluguran ka rin pong magnasang magparalang donasyon king kakatamong stasyon. Malyariyo pong ipadala king GCash account number 0905-319-4871. Makilag yung Joseph Mary Bakay. Antimurin king BPI account number 8810-012049. Makilag yung RCASF 91.9 Bright FM. King BDO account number naman po 0062-9801-7632. Makilag yung The Roman Catholic Archbishop of San Fernando. Ayan po muli, magandang umaga sa atin pong mga bisita, no? At kayo po ay magpakilala. Itong isang kasama natin dito ay Tagalog, no sir? Sige yes, sir. Good morning po. Okay, sir. Ayan. Gusto ba yung candy, sir? Kailangan ba ng... Good morning po sa ating lahat. Ako pala si
Police Master Sergeant Michael Angelo Paras from Pampanga, Pecu. Together with me is PMSG Bayaras and Police Corporal Salonga. Ayan po. At First of all, nice ko munang batiin ang aming direktor ng EOD-K9 Group na si Police Brigadier General Albert G. Magno at ang aming OIC ng RECO 3 na si Police Major Berhel Ontalan at ang aming team leader ng Pampanga EOD-K9 Group na si Police Major Norman B. San Esteban. Yan lang po. ayan po. Sir, kayo po, bumati kayo. Ayan. Binabati ko na rin po yung lahat ng member ng Pampanga EOD-K9 po. Ayan. Sir. Binabati ko po ang Pampanga Peco po, pati na yung buong Reco 3 po. Ayan po. So, syempre, nandito po ang ating mga bisita, no? Dahil nga ang kanilang trabaho ay nakasentro dito po sa ating mga explosives, no? Kapag usaping explosives po, sila itong nangunguna po sa pagsiservisyo sa atin pong mamamayan. So, sir, bago po ang lahat, para po sa kaalaman ng ating mga nanonood at nakikinig, maaari po ba nating i-define ano po ba itong bomb threat, no? Usually, madalas natin itong naririnig ngayon, especially sa mga balita, sa mga ma'am. eskwelahan. Ayan, Yes, no? Doon lalo po na sa madalas mga eh. schools. Opo. Ano po ba itong bomb threat na ito? So, ang bomb threat ay isang written or verbal threat communicated through electronic, oral, and other means made to disrupt the normal activities of an organization, create an atmosphere of fear and panic, and warning of actual device that had been placed. So, napakakuan lang po ito, ma'am. Opo. Pinapadala to sa mga, halimbawa, sa mga target nilang mga establishment, Mm-mm. ganoon po, para maputol yung kanilang serbisyo o matenga, mabawasan ng yung oras. Kasi lalo sa mga malalaking companies, kapag tumigil yan ng mga 30 minutes to 1 hour, malaking lugi na sa isang company. So yun po yung sa bomb threat. Oo. At ganun din po sa mga schools, lalo na yung sa mga pag-aaral ng mga bata. Opo. At minsan, sir, siguro merong iba na yun nga, gusto lang nilang parang putulin nga no yung service ng isang kumpanya, ganyan. Yes, ma'am. Or meron naman siguro parang yung iba katuwaan or trip lang talaga nilang mag-cause ng panic or takot sa mga tao. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Ganun po yung kadalasan. Opo. Sir, paano naman po itong bomb threat na i-deliver sa papaanong paraan po ito? So, sa mga bomb threat, kung paano siya yung nare-receive ng mga tao, it means through means ng telephone, written, yung sulat na lang nila sa papel, sa verbal, and then sa electronic, sa mga emails. Kadalasan, yung last mga response namin regarding sa bomb threat is letter talaga. Binigay sa guard. Then yung si guard naman, hindi niya alam kung ano yun. So, in-address, ang bomb threat kasi na yun, yung letter na yun is naka-address through pinaka-head. Ayun. So, wala namang karapatan yung guard na buksan kasi nga, ang naka-address is the president. For example, president of the school. Yes. So, pag binuksan niya yan, hindi niya alam kung baka it's either privacy ng isang head. So, binigay na lang nung guard sa naka-address. Oo. So, meron din, sir, minsan yung itatawag through phone Yes. calls, no? Ng mga, ayun nga, nung mga nananakot or itong mga ating gustong magpakalat ng panic or gulo, no? Yes. Minsan naman yung verbal, paano yun, sir? Parang face-to-face ba yun? Kung face-to-face, either, halimbawa, nagkukwentuhan tayo, then hanggang nakarating sa, either biro-biro mo lang biro-biro nyo lang hanggang makarating sa mga ibang tao na.
Ganun po yan sa verbal. Itong electronic, sir, parang ano siguro to? Mga emails yan. Emails Yes. or text messages, ganyan. Okay. No? Yan po. So sir, syempre no, itong mga bomba na ito ay masiselan na bagay ito. So, sino po ba ang mga may alam na gumawa nitong mga bomba na ito? Ang mga bomba na yan is ginagawa yan ng mga hindi ordinaryong tao. Kumbaga may mga pinag-aralan yan, either mga natuto lang sa YouTube, Oo. ganun po. Pero kung mismong gagawa ka niyan is napakadelikado. When it comes na totoo talaga na bomba ang gagawin mo. Kasi isang pagkakamali mo, sabi ko noong nakaraan, ikaw na gumagawa niyan, baka ikaw pa yung maging biktima. Oo. Sir, mga halimbawa no nitong mga tao na gumagawa nitong mga bomba nga na ito. Yes, ma'am. Kapag sa bomb threat kasi, ma'am, kadalasan nga po yung mga extortionist, tapos yung mga terrorist, nga ganyan. Tapos yung terrorist, kasama na rin yung mga rebelde. Tapos yung medyo may kapansanan po sa isip, yung mga emotional. Tsaka yung mga employee na may galit sa mga boss nila, yung disgruntled employees na tinatawag. Tsaka yung unhappy consumers. Na may nabili tapos hindi nagustuhan, iba bomb threat na yung malls o kung ano man. At siyempre, yung pinakalas, ma'am, yung sa mga students sa schools. Yung mga Karamihan, paborito ma'am, dun is kapag may exam, natuto sila sa YouTube, sa online, sa mga social medias, nagagawa nila na maggawa ng mga ganun po. Oo. Nakakatakot yung yung sa employees, no? ma'am. Pero may mga naririnig tayong ganung mga kaso talaga na pag hindi Meron kaming nag-grant cases, ma'am. Apo, yung meron kanilang kaming mga kahilingan. Oo, ma'am, totoo yan. Talaga minsan employees talaga. At nakakatakot din lalo dito yung mga students, sir. Kasi imagine, mga estudyante, pero natututo sila kung paano gumawa ng isang bomba na maaring mag-cause talaga ng matinding peligro sa buhay ng mas marami. So, sir, ano naman po yung mga potential targets nitong mga nagpapakalat ng panic or fear na mga itong mga taong to? Ano po ma'am, ang example po nito yung government facilities, school, churches, tsaka po mga vital installation po. Yun po yung mga karamihan na potential targets po. So sir, even sa hospitals, meron pa rin palang mga, or nagiging target din pala itong mga hospital nitong bomb threat na ito? Yes, ma'am. Actually, kapag yung isang hospital, ma'am, is private company yan na napakataas ng bawa, yung mataas masyado yung quality ng kanya yan, yung serbisyo niya. Siyempre, mataas ang singil, ma'am. Then, pumapasok dyan yung mga extortionists, tinatawag, na kung hindi ka magbibigay sa amin, hindi mo kami bibigyan ng either pera o ano man yan, pasasabugin namin yung hospital mo. So, ganyan po nangyayari kapag sa mga malalaking mga establishments, ma'am. Karamihan dyan talagang kumukuha sila ng, hindi natin alam kung either rebelde yan o may plano lang na maghasik ng lagim, ganun. Oo. For example kasi, no, ang isang rebelde, no, maari dahil walang mga means yan, no, Yes. wala siyang mapagkukunan ng mga pangunahing kailangan niya. So, pwedeng ang guluhin niya nga itong isang mall para makuha niya yung kanyang mga kailangan like food, 'di ba, pera, kasi wala nga silang paraan kung paano nila makukuha yung mga ganung bagay. So, maaring yun nga, kaya guluhin na lang yung isang Oo, mall. ma'am. Ganun No, talaga yung sir? ginagawa niya. Hindi lang naman po sa mga sa mga government facilities, pati rin po sa mga constructions, mga malalaking construction company, ganyan. Nangyayari po yan. At saka hindi lang po sa mga ganito, kahit isa sa atin po pwedeng, either sa bahay mo, ma'am, sa bahay mo, pwedeng i-bomb threat yung bahay mo. Hindi siya na-specify kung saan nangyayari yung bomb threat. So, hindi siya doon lamang sa mga malalaking establishment. So, possible din talaga na kahit sa komunidad lang, no? Sa mga barangay, yung bahay, ganon. At ang nakakalungkot dito, sir, pati yung mga simbahan. Yes, ma'am. Actually,
sa part ng Mindanao area, hindi naman siya actually bomb threat. Kumbaga, doon na sila naglagay ng Oo. IED para maraming may mga masaktan, ganun po. Minsan, ideology, mga ganun, yung mga tao na gustong sumikat. Ganun po yung ginagawa nila. Or madalas din naman sir, no, like eto nga sa simbahan, may mga naririnig tayo at napapanood sa balita na banda doon sa Mindanao, yung mga sabihin na nating hindi nila pinaniniwalaan yung isang relihiyon, ganyan, no? Kaya ganyang magi-start sila ng isang bomb threat, no? Ilang taon lamang yung nakalipas, no? Bandang Mindanao Opo, nga, ma'am. may sumabog Yun sa din may doon na simbahan. Yung parang siya, gathering ng mga Catholics. Yes, opo. May mga students yung naging mga victims. Pero Opo. ma'am, sa ngayon, hindi naman sa part ng Mindanao, hindi naman katulad mga sinuunang kasi may mga kasama naman na tayong mga armed forces. So, nandyan din naman sila para tumulong at mapanatili yung kaayusan ng isang komunidad. Oo. So, sa ngayon ma'am, wala naman hindi katulad po dati. Oo, kumbaga yun ay mga tinatawag natin mangilan-ngilan lamang na mga Opo, ma'am. pangyayari, no? So hindi naman talagang madalas na Yes, ma'am. nangyayari. Ngayon ma'am, tahimik naman po ang Opo. So ito sir, no, ang bottom line din dito yung kung saan nangyayari itong mga bomb threat na ito dun sa mga tinatawag nating point of convergence or yung Yes, ma'am. maraming tao. 'Di ba? Like ayun nga, yung government facilities, yung mga eskwelahan, saka mga simbahan. So sir, meron po ba tayong batas o law against bomb threat? So maaari po ba natin tong banggitin nor i-explain sa atin pong mga listeners and viewers? So mga batas tayo regarding sa mga bomb threat, which is the Presidential Decree number 1727. Any person who, by the word of mouth or through the use of mail, telephone, telegraph, printed materials, and other instrument or means of communication, willfully makes any threat or maliciously conveys, communicates, transmit, imparts, passes, or otherwise disseminate false information, knowing the same to be false concerning attempt or alleged being made to kill, injure, or intimidate any individual or unlawfully damage or destroy any building, vehicle, or real property. So may karampatang parusa po itong batas na ito na not more than 5 years imprisonment or fine not more than 40,000 po. Opo. So ayun no, so napakaselan nitong Presidential Decree number 1727 na ito kasi nga yung iba ginagawang biro, no? Biro-biro lamang pero hindi nila alam na ayun nga yung mga simpleng pagsasalita nila ng ganon na Yes, ma'am. ayan may bomb threat dito sa ganyang lugar, sa ganitong lugar hindi nila alam na maaari na sila May mga parusa po dyan. maparusahan sa mga ganon or Alam nila ma'am, biro-biro lang na Oo. pag pumunta ka ng mall, sumigaw ka lang dyan, uy, may bomba. Which is, yun na po yung magiging makakasuhan ka na dun sa pagsalita mo pa lang na yun, ma'am. Kasi yun nga, no, katulad ng sinabi natin kanina nung define natin yung bomb threat, yung simpleng salita na yun na, uy, may bomba, maaari na kasi yung mag-create ng fear, 'di ba? At panic sa Yes, mas ma'am. maraming tao. So ano pa po ba sir, no, itong ating iba pang batas? So, mayroon pa tayong batas regarding dyan mayroon din tayong Anti-Terrorism Act of 2020 which is related pa rin sa bomb threat ito, ma'am. So, may mga penalties din po ito. Meron siyang RA 11479, Section 4, 5, and 9. So, unahin ko lang po yung Section 4. Terrorism is defined as an act intended to cause death or serious body harm. So, ito yung namatay, nagkaroon ng malawak na Nasaktan. pinsala, maraming nasaktan, extensive damage to public or private property. Hindi lang naman sa government agencies nga, sabi ko, pati rin sa mga private, either sa bahay mo, Yes. and then public fear or intimidation. So, dito sa public fear and intimidation, ang isang bayan na asenso, kapag nagkaroon ng mga ganitong insidente, matatakot po yung mga
mga businessmen natin. Mga investor. Mga tourists, di ba? Sinong pupunta na mga magbabakasyon, di ba? Yes. Sa San Fernando. Imbis na yung mga taga-ibang bansa mamamasyal sa San Fernando kasi makakuan na ang San Fernando, may maraming pasyalan. Yes. Then, pwede kang maglaan ng negosyo. Tapos, ganun yung mangyayari na may mga ganitong sakuna. Oo. Kahit din siguro ikaw, ma'am, na businessman ka, hindi ka magpapatayo ng business mo doon kasi nga magulo yung Oo. lugar na So yun. parang napaparalyze din yung pagdating sa ating ang tawag doon tourism, no? Yes, ma'am, Pati yung sa ating tourism kasi nga natatakot itong mga tao na pumasyal sa lugar na ito na maaring iniisip na magulo nga, no? Yes, ma'am. So, meron siyang penalty. If a bomb threat is deemed an act of terrorism under this section, life imprisonment po ito. Mm-mm. Without the benefit of parole. So, hindi siya biro. Yes. Hindi siya biro na kung ikaw gusto mo na magbakasyon sa kulungan, gawin mo to. Pero, walang mangyayari sa'yo. Sayang ang buhay mo. Ayun nga, no? Kaya ang talagang magandang paalala dito ay wag gawing biro, no? Itong bomb threat. Yes, Dahil ma'am. ayun nga, may mga batas na sumasaklaw po dito na kung saan maaari nga po talagang maparusahan itong mga magbabalak na magpakalat ng isang bomb threat. So, sir, ano pa po ba itong nilalaman nitong ating Meron pa po tayong batas? nasa RA 11479 pa rin, which is the Section 5, Threat to Commit Terrorism. So, this section penalizes individuals who threaten to commit terrorism, including bomb threats, if they are intended to cause widespread fear or intimidation or coerce to the government. So, yung mga pananakot, mga ganito na po, ma'am. So, ang penalty lang naman na ito is 12 years imprisonment. Pero sa halimbawa, pag-imbestiga sila, hindi lang naman pasok dito, ma'am. Kumbaga, depende pa rin sa court yan, kung o sa sugado, kung anong ipapataw niya talaga sa'yo. Yes. So, meron pang isa, ma'am, is the Section 9, inciting to commit terrorism. Ito naman po is this section punishes individuals who incite others to commit acts of terrorism, including through speech, writings, banners, or any medium it leads to terrorist act. So, ang penalty naman po nito is 12 years imprisonment din, ma'am. So ito So, parang nagkaka-engganyuhan na, no? Yes, Parang ma'am. nagkakayayaan na, uy, gawin mo to, ganyan. So parang siguro ayaw niyang direktang Oo, ma'am. na sila yung direktang makasuhan or what, kaya nangiengganyo sila ng iba. So ayun po, no? Napakahalaga po na malaman nitong so far, 2 batas, no? Na nasasakop po dito sa ating bomb threat, no? Laws Yes, ma'am. against bomb threat. Pero napakahalaga pong malaman na ayun nga, hindi ito isang biro, no? Kaya yung mga especially minsan mga estudyante natin, ganyan, dahil akala nila magandang awareness din to na may ganitong batas kasi nga akala nila minsan napakaluwang na gawing biro ng isang bomb threat dahil hindi sila pwedeng maparusahan, no? Yes, Dahil ma'am. hindi sila aware dito sa mga batas po na ito. So, sir, ayan, malapit na po ang ating Undas 2024. Kayo po ay Yes, ma'am. kadalasan ding nakikita, no, sa mga gantong Yes, selebrasyon. ma'am. Oo, ang inyong serbisyo. So far, sir, paano po bang nagiging paghahanda para dito? Bali po dito sa sa amin, sa Pampanga Peku, 1 week prior sa mga undas po, nagkakandak naman na po kami ng mga paneling sa mga sementeryo. Ganun. Hindi lang naman po sa sementeryo, kundi sa mga malls, terminals, at saka regular din naman po namin na ginagawa yan araw-araw. So makikita nyo po kami paligid lang. Opo. At In hindi case- lang naman sa mga sementeryo, minsan sa mga bus stop din Opo, nandun ma'am, kayo. nandun No? din po. Sa mga sakayan, terminals, ayan po. So sir, ano po ba usually yung mga ginagawa nyo kapag kayo'y nagra-rounds? Kaya sa mga sementeryo or sa mga ating mga sakayan? Yes, ma'am. Sa tulong na rin po ng aming K9 handler, so kasama siya, nag-i-snip ng mga kung ano man yung mga packages na nandun sa mga terminals. Tapos sa mga vital installations, hindi lang naman po sa mga bombs kami nakapokus, kundi lahat naman po na trabaho ng PNP. Nandyan din po kami sa mall, nakatayo lang po kami dyan, nag-observe.
Tapos bibit patrol din po kami. So for example, yung mga deadly weapon, na ano rin ba yun? Parang nalalaman kung ang isang package ay meron, ganyan. Tanong po natin sa ating K9 handler mo Oo. kasi siya po yung handler natin. Ito, si Sir. Ano po, yung pong yung baril, yun po. Kasi may ano po yun eh. Pulbura. Yung bala niya, Oo. may pulbura po. Pero pagka po yung kutsilyo, ano na po yun sa mga... Sa mga machine na yun, no? X-rays. Oo, ganun, o kaya X-ray sa mga machine. gwardiya. Then po, ang ginagawa rin po namin na preparation, at saka araw-araw naman po namin ginagawa, may ano din po kami yung PCR, yung pong nagbibigay po kami ng information sa mga tao kung ano yung pwede nilang gawin pagka naka-encounter sila, example ng ano po, ng isang baggage na kahinahinala, yun po, kung ano ang dapat nilang gawin, yun po. Opo. For example, sir, yung mga barel na naaamoy nitong ating mga sa K9, no? Paano po ba yung nagiging proseso nun if ever na, ayan nga, may makitang barel sa isang bagahe, ganyan? Ano ma'am, ko-coordinate kami sa local police kasi kailangan sa kanila po talaga pupunta yun ma'am. Sila yung kung may kailangan i-file na kaso, doon pa rin sa local police. Magte-testify na lang kami ma'am na lalo na si handler na sa kanya po yung Oo. sila po yung nakahanap ng item. Tsaka dapat, sir, di ba, may mga kaukulang papeles yung mga yan, no? Yes, Yes ma'am. Apo. Oo, yung mga... Yun po yung hahanapin ng magiging investigator on case nung Oo, at least hindi natin masasabi na illegal possession yon ng firearms. Yes, Ayun po. So maraming salamat po at huwag tayong magtaka kung makikita natin itong ating mga kaibigan na ito, no, sa mga malalaking events, sa mga celebrations, sa simbahan, lalo na sa sementeryo, sa darating na undas, dahil talagang katuwang po natin itong Pampanga Provincial Explosive Ordnance and Disposal and Canine Unit sa paghahanda po sa ganitong mga klase ng mga okasyon. So sir, kayo po ba ay mayroong mensahe sa ating listeners and viewers para po sa kanilang para sa akin pag-iingat? po, sa ating mga kababayan na taga Pampanga, in case po na may mga kahinahinala or mga items na naiwan sa mga garahe ninyo na hindi naman sa inyo or mga nagpadala ng mga baggages, packages, lalo na hindi naman, wala ka namang in order. So magtaka ka na, huwag mo na lang gagalawin yan, lagyan mo lang sa gilid, then tawag ka po ng police. Anytime naman po, anytime pwede kaming tawagan. Yes At saka po. paalala lang po sa mga junk shops, yung magmamayari po ng junk shops, lalo po yung mga bumibili ng mga vintage mom. Baka kung pwede po sana, kung may nakita po kayo o may nagbenta po sa inyo, huwag nyo na lang pong paalisin yung tao. At pupuntahan po namin in case baka may mga kapatid pa kasi yung ibebenta niya na yun. Oo, para yung makuha bomba, nila. Kasi oo. dahil napakadelikado po sa atin na baka pag nilagari nila or inasitilin, baka sumabog pa. Oo, kasi very sensitive yung mga bomba na yun, no, sir? Yes, Yung iba, napaka-sensitive napupukpok lang, nagkukos na ng pagsabog. So, paano po ba nila kayo makokontak, sir, if ever po na mayroon po silang gustong ipagbigay alam sa inyo pong opisina? Pwede silang mag-email sa amin. So, yung email namin ma'am is pampanga Yes. PECU@gmail.com ma'am. Okay po. At ayan, baka mayroon pa kayong gustong batiin, sir, no? Ngayong umagang ito at mga nanonood sa inyong opisina. Sa akin, binabati ko po lahat ng personnel ng Reco 3 at sa Pampanga PECU at sa lahat po ng nakikinig. At lalo na sa aking mahal na asawa. Ayan, sir. Ingat ka. Yun lang po. Wala kaya tang good luck kiss kanina, sir. Parang medyo malungkot si sir. Ayan. Sir, Kabalen from Apalit, ne? Ano po, binabati ko po lahat ng personnel ng Pampanga PECU. Then yung family sa Longga po, especially yung yung asawa ko po. Ayan. Ika, sir. Ganun na rin po, binabati ko na rin po yung aking asawa. At yung
Mga ka-opisina po namin. Opo. At muli marami pong salamat at para po sa ating iba pang announcements, ngayon po nga October 2024 ang schedule ng Medical Mobile Clinic. October 15 nasa San Francisco, Macabebe, 17 Balibago, Masantol, 22 Santa Ines, Guagua, 24 Santo Niño, Santo Tomas, 25 Pulong Maragul, Angeles City at sa 29 Balibago, Angeles City. At tayo rin po kakalingwan, antabayanan at makisan metong tamo po. King pamanalangin para king 1 million children praying the rosary for unity and peace. King daratang October 18, aldo biyernes siya po. 8:30 ning aba, king on-air discussion, banbalikan tayo, ing kasalesayan, niting pamangadi. Alas 9 ning aba, king pamagrosaryo, panimunandaring anak, iba't king Children's Club of Santo Niño. Iti po nga pa mga di pegumpisander ing grupong Aid to the Church in Need. Kasan metong ding anak king mabilog ayato. Midawon niya po iting pamagrosaryo bansaw pa ning balang metong ilagay i Kristo king sentro ning karelang puso, iba't karing miyaliwang kasangkanan ning pangalili at para king kapayapan king kekatamong mabilog ayato. Iti po pakiramdaman tayang live King Radyo Tamu at apanalben king kekatamong Facebook page at YouTube channel. Pasibayo 1 million children praying the rosary for unity and peace king daratang pong October 18, 2024 aldo biyernes. At para po karing aliwata pang programa ngening aldo, antabayanan tayo po ingke katamong 10:30 a.m. Rosary, 11 a.m. Misa King Radio with Reverend Father Brian Tayag, SSP, 12 noon Kwentuhang Katoliko with Reverend Father Ramon V. Torres, 3 p.m. Chaplet of the Divine Mercy, 3:30 p.m. Sunis Kapampangan, 5:30 p.m. Tuesday Novena to St. Anthony of Padua, 6 p.m. Barkadahan kay Cristo with Reverend Father Joseph Mary D. Bacay, Sister Lori Lai, and Sister Base Guevara. Of course, ingke katamo pong 7:30 p.m. 75 Years Full of Grace with Reverend Father Joselito Among Tok Vital. At bukas po, October 16, Wednesday, ingke katamong 6:20 a.m. live ang misa from Santo Niño Parish, CSFP. 8:30 a.m. Kasangga at Kalusugan, 9 a.m. ingke katamong Public Service Advisory with ingke katamo pong ABCs for Global Health. And 11 a.m. Healing Mass with Reverend Father Ronnie Dicao. And 12 noon po ingke katamong Kwentuhang Katoliko. At pupugayan tala po rin kay katamong Facebook viewers. Good morning po kang Emmanuel Lopez, Joex Perez, Shirley Senados, Maximo Lorenzo, Nino Galvan, Odi de Jesus, Jun Catu, Linda Anicete David, Merly Montebaño Sanchez, Marie Cris Mangalino, Jane Sampang Evasco. Antimurin kang Richard Evelyn Daet, Mary Valdez Renita, Bernardo, Charito Gintu, Regina Quiazon, Rhea Villarmantal, Lynn De Leon, Teresita Cabrera, Eddie Balagtas, Juliet Apayor. Dakal pong salamat king pamanantabe at king kaya kayo pong pamanalben manano po sanang i-share tala po karing kaya katamong aliwang kakaluguran, rening kaya katamong impormasyon na apapanalbe at adadake po kaya ni King Public Service Advisory. Pasibayo chinsinugid po kakaluguran, mimingat tamo po. DWBL-FM 91.9 Feel at home